And dito na naman ako mga pare ko upang makipagkwentuhan sa inyo at kung may makikita kayong hiwa-hiwalay na parts dito sa ating harapan, hindi po ito ang ating video. Ito po yung aking hydraulic touch at brake master. Ito ay aking nire-repair at nililinis at ngayon naman ito ay aking aasimbolin. At uh, sa totoo lang, yung ating video ay tungkol sa motor, hindi rito da, kaya lang umuulan sa labas, malakas ang hangin. Kaya kayo nako ay nandito sa loob ng aking bahay at siyempre dito na rin ako naggagawa. At uh, itong nasa harapan nyo na yon ay ginawa ko na lang na background. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa nalalapit ng pagtatapos ng ECQ at ang pagbubukas ng ekonomiya. Kaya nga lang, maraming magbubukas na ekonomiya, marami din sa atin ang magsasarado naman ng hulog sa motor dahil hindi na nila mabayaran ito. Dahil uh, nakuha sila ng motor na wala pang uh, ECQ o lockdown, ay nawala sila ng trabaho. Ngayon, wala ng panghulog, ay patay. Batak na yan. Kaya ngayon, pagkayari ng ECQ, umasa kayo at marami ng batak na motor na segunda si mano. At sa totoo lang, okay na okay mamili ng segunda manong motor dahil ang depreciation value ng motor ay per year ang labanan. For example, meron kang 60,000 ng brand yung motor na kabibili mo pa lang ay after a day o after a week ito ay ibinenta mo na. Pero hindi mo siya mabebenta ng 60,000 din at sigurado yan, ang value niya ay ibababa mo sa original price. Maswerte ka na mo mabebenta mo ng 50,000 yan o 40,000 dahil lang uh, mga namimili ng segunda mano, ang gusto talaga ay mababa ang presyo. Basta siguraduhin mo lang yung bibili mong segunda mano motor, kompleto ang papel at nakaristro at matino ang motor, hindi sira. At ngayon, ito na yung tips ko kung mamimili kayo ng segunda mano motor. Kanya-kanya lang ng diskarte yan at ito naman ang diskarte ko. Tips number one, kung gusto mo makasigurado sa dokumento at sa motor ay mamili ka sa mga kasa o sa mga dealer ng uh, motorsiklo for example sa Honda, Yamaha, Suzuki, yung mga batak nila. Bakit po? Sa dokumento walang problema, 100% okay yan. Sa motor may problema man ay may hahabuling kang pwesto. Tandaan nyo, ang pinakamahirap ay yung wala kang hahabulin na tao. For example, namili ka sa tao ay biglang nawala yan at hindi ka na nagpakita ay sa mo pa hahabulin yan hindi tulad pag namili ka sa mga pwesto at nagkaroon ka ng problema sa dokumento at nagkaroon ka ng problema sa motor ay may warranty yan puntahan mo lang at siguro naman ay aasikasoyin ka niyan kahit papaano at hindi naman nila siguro gagawin to Na once na nabintang ka kaniila ngayon Ang gagawin nila ay bubuhatin nila ang kanilang pwesto At lilipat sa iba upang hindi mo na sila mahabol At kung natatakot ka naman sa motor na baka sirato At iniisip mo dahil ito ay babatake na At ang gagawin ng unang may-ari ito ay sisirain na Ayan, dyan napapasok yung matalinong mamimili At uh, naandyan yung pwede ka na magdala ng mekaniko Magsama ka or either hintay mo lang yung next video ko at isishare ko sa iyo kung paano ako mamili ng motor para hindi ako makapamili na may sira ng motor o kaya naman is yung sinagsag na. At ito na yung pangalawa natin, kung ikaw naman ay bibili sa tao, yan dapat maging mahigpit ka, maging stricto ka. Dahil sinasabi ko nga sa inyo, yung pwesto, yung kasa na andyan lang, anytime, eto wala. Pag nawala tong palambula, presto, wala ka ng nga nga. Kaya nga mas maganda kung ang bibila mo ng motor ay malapit lang sa inyo, kapit bahay nyo, kabarangay nyo, or either naman kung yung malayo sa inyo, mas maganda is kilalani mo muna siya at magtanong-tanong ka muna kung uh, okay ba ang bilan nito. So para makasigurado ka at uh, hindi ka basta-basta magoyo. At syempre, ang kauna na mo nang ginawa is tinignan mo yung motor, nagandaan ka, o uh, okay sa'yo, pati lahat-lahat. Uh, ang kauna na mong titignan ay yung dokumento kung gusto mong lumigal. At hanapin nyo agad ang original ORCR niya. At pagkatapos nyo makakuha, inspection niyo dapat ito ay original. Makikita nyo naman kung tinampered, hindi maganda yung pagkagawa o kaya naman hindi maganda yung pagkaka-imprenta. Dahil ang susunod mong gagawin is tignan mo itong engine number at chassis number at ngayon ang gawin mo is i-compare mo doon sa motorsiklo. At dito sa ilalim ng inyong motor ay makikita nyo yung kanyang engine number. At dito naman sa kanyang frame ng inyong motor, makikita nyo naman ang kanyang chassis number. Iba-iba yung uh, lalagyan nito ah. ah, depende sa modelo ng inyong motor. At pag tumagma sa motor yung engine number at chassis number, ay yan nga yung ORCR niya. Okay yan. Then ang sunod na gawin ay ah, tingnan mo yung kung sino yung nakapangalan. Ako kasi mas gusto ko yung nagbebenta sa akin ay siya mismo yung may-ari ng motor. Para wala nang usap-usap pa. Kasi pag binabenta uh, lang ng tropa, pinabenta lang ng kamag-anak, ayan, medyo magdadalawang isip ka. Kaya mas maganda yung mismo may-ari na yung kausap mo o either yung uh, kamag-anak niya mismo. Kung kamag-anak man niya mismo, ay sigurduhin mo na lang na talagang kamag-anak niya talaga. At uh, manghingi ka ng pweba either na na yung uh, mag video call kayo para makita mo talaga yung may-ari na binibenta talaga yung motor para sigurado tayo na walang bolilyaso so di ba okay then sunod is tingnan mo na yung kanyang plate number at i-compare mo rin sa motor dapat match din silang dalawa Then, kung wala naman plate number, tingnan mo na lang yung kanyang MB files number. So, nandito yon sa parte na to then kasi ang gagawin mo ngayon ay sisiguraduhin mo na nakaregistered itong motor at walang kaso. Bukod kasi na nakalagay rito kung kailan siya niregistro ay mas maganda pa rin kung puntahan mo talaga siya sa LTO at alamin mo kung nakaregistro ito at walang kaso. Meron nga palang programa yung LTO na itetext mo lang yung kanyang plate number sa 2600 o 2600. Ayan, malalaman mo na kung nakarehistro yung motor at walang kaso. Kaso ang problema dito sa ating motor ay wala pa lang siyang plate number. Kaya imposible yon. Kaya ngayon, mas maganda nga ay pumunta ka na sa LTO para masigurado mo na malinis itong bibiling mong motor. At ayan mga pare koy, at nagkasundo na kayo sa presyo at magkakabintahan na kayo. At syempre ang susunod mong gagawin ay gagawa na kayo ng deed of absolute sale. At nakalagay dyan yung mga importanteng information ng inyong motor. Model number, engine number, frame number at wag na wag kakalimutan syempre yung signature ng bawat isa. At kayo ay gumawa ng tatlong kopya. At pwede pwede na kayo magpermahan ng deed of absolute sale kahit hindi nyo pa ipanotaryo. Ipanotaryo mo na lang pag ililipat mo na ito sa pangalan mo. At pagkatapos nyo gumawa ng deed of sale, ikaw naman ay humingi sa kanya ng dalawang valid ID. Dapat valid. Either SSS ID, voters ID, or kaya naman ay driver license. At ito ay inyong ipotocopy at magpaperma ka sa kanya ng tatlo na tulad nito. So yan. Diyan, tapos na 'yung inyong uh, bentahan at bayaran mo na siya. Okay na. Iuwi mo na 'yung motor. Sa iyo na 'yan uh, legally. So 'yan mga pare ko at 'yan pa lamang 'yung mga tips ko sa pagbili ng segunda manong motor. In terms sa pagbibilan at siyempre sa dokumento. At sa susunod naman na video natin dito, i-share ko naman sa inyo kung paano kayo makakabili ng magandang motor na segunda si mano. Hanggang dito na yung ating video at maraming maraming salamat sa panonood. Paalam na sa inyo mga pare ko. Paalam!